So magandang hapon mga kaibigan. Hindi pala ngayon makapag-video si Pegarong. Hindi makakasama sa amin pag luto ng lechon. Hindi ko alam kung anong lechon to, basta pinapaluto lang sa akin si Pegarong. Kaya samahan nyo ako. So yung natin mga kasama mga kaibigan. Yan, nagpapano na sila ng uling para paglutuan ng lechon. Hindi ko alam kung anong lechon tong lulutuin nila mga kaibigan. Ayan, paano sila ng kapoy mga kaibigan. Ayan mga manok ko mga kaibigan, bulit, sapi. Ayan mga aking mga manok. Ayan, mayahin. Ayan, mayahin mga kaibigan. Ayan, samahan nyo ako pag lechon natin mga kabadyaw. Ito yung aming lilitsunin. Yan, may tanlad. Yan ba't may naka na si YDD. Yan mga kabadyaw, ating lilitsunin. Yan mga kabadyaw, di ko alam kung ano to, basta pinapalitsyon lang to sa akin, pero sarap na yan. Ben, yo, badyaw, Ben, Ben. Mga kabadyaw, sarap nito, sigurado mga kaibigan. Lagyan natin ng tanlad sa loob para magbango, bumango lalo. Stop niya mga kapatid. Ay, tuhog. Ayan ka naman. Pag dito ba na mga si Dadyo bayan yung tugtog nasugatan. Nuwar ang saday-saday. Wala na tanlad. Ano mo yan ang mukha nito? Wow, tanong pa lang labod mo na mga ihaw dito. Mga dalaga tayong bisita mga kabadyaw, tayo mga kaibigan, mga dalaga. Hindi ko alam kung ano gagawin. Yan po. Ayan. Ganda na nanay. Mga kaibigan, ayusin na natin tong tong apoy para simulan na yung lechon para magawa na. Sari-sari ba yan mo? Sari-sari nga ko kay Yan, lagay na natin itong lechon. Ito ba yung isa? Yan. Ito pa yung isa. Hintayin na lang natin na maluto. 4 na piraso. Hindi ko alam kung anong hayupa yan. Hayop. Yan, Moy, laidan mo.
Para sumarap lalo. Para yung manginasal. Ang bango na. Kuha na kayong kanin. Dito na tayo kakain. Kampahambot. Ang bango mga kaibigan. Wala nito si Macdo. Dito lang to matatagpang sa Mawang Funeral Home. Wow. Ito naman isa. Ikot-ikotin natin itong isa. Wow. Apoy, umaapoy. Ang sarap. Boy. Pinakatakaw. Ang maluluto na ako. Maski pakrito mo na yung badyaw. Ha? Pakrito mo na yan. Yakop, iyo mo na yung lakop mo. Muli ka na. Ang lalaki ng paa. Bawal na ba yung payambo? Bawal. Bawal na bulag na kami kaya. Puta ito dito. Grabe yung Mga taka sa kaibigan, ang lalaki. Hmm. Sarap nito. Para itong manginasal mamaya. Balikan niyo, di ba bagay? Tay na. Ay halas duman. Kumulo ng bitis ko. Hindi puta. Naghibot-hibot ini kagabi. Ayan mga kaibigan, oh. Yan yung ano na yan. Hihingi na yan. Nakabang na. Ayan. Eto si Balbuna. Nag-iikot. Pinakapugi sa mawang. Pinakapugi daw siya sa Mawang. Mali ako. Tapos ito si Muymuy, yung taga kuskus. Pero mamaya hindi siya kakain. Kaya ako. Bingarin din. Ito na yun. Sigariyo na. Wow. Ang pula-pula na. Pula na. Pula na. Pula na. Kaya po sa suratan mo. Ito mga pa. Hello pa guys. Sarap ng kain dito. Sinabihan ko yan. Ay para pagkataka Jo, ang video ka ng lalaway. Jo, saramon Jo. Pupula na mga kaibigan. Boy. In-upload mo na ko dito na una ta. Ang pula na mga kaibigan. Sarap niyan. Huli yan ni Pegarong. Tapos kami ang kakain. Nagdalo si Pegarong ngayon. Nagsamba. Oh, grabe sarap. Ni, gatong pa ni. Hindi na, ayun na yan. Bayad lang yan. Lechong manok. Lechon manok, oh. Wow, wow. Dandanin mo, baka malaglag yan. Hop, hop. May patama-tama pa. Para pa yung flavor. Ano? Itong luto na. Pinapatutong ko na lang. Para Sira mo na. sarap talaga. Ano mo yun na? Ayan, oh, si Balbuna. Sasabi na ng masarap daw. Ayan, oh, try lang try, oh. Oo. Kahit mainit pa. Mamaya pagkatapos niyan, wala na yung tira. Pinapapak na. Bulit niya na hali. Bayaran ko lang sa ilong. Mga kaibigan, tapos na. Thank you for watching. Share na lang. Ade!